Hi, sawadika. Hello, kakabsat. Ayan. Kapang kami karayan. I'm with Mr. Tukak-Tukak. So, ayan, malapit na tayo sa ilog. Dito lang sa may Kuling, Kabatuan. Awan maaramid. Agarbisin. Apo, Diyos ko. Agarbisin. At aji ilogin nyo. Magit kita yung ilog. Ayun na siya, guys. Kakabsat nga nagurat. Ayan na. Makataktakin ito kaktukag, biro kayo pagtakyan na. Kapag napareklamo, makataktak ka nun. Kapag kami birok ti pagtakyan na, di awang makakita. Ayan. Ayan. Bumabata yun. Alam mo, nag-alaso ba? Bumabata yun, naman tayo karayan. Ayan na, oh. Nakitakbanan din kabsat ni Mildred. Ni Mildred kinitilda. Ala, baka daling besi. Nung matinag ko, agar arbis niyo. Nalinis? Wala, perfect kabsat, oh. Ang linaw. So ayan ang ating paaya. Iyot! Iyot! Kaso iti pinagdalya sa tikwa. Kaso iti biyag ti probinsya. Oh. Ito kayo nga taga Manila. Na-experience nyo ba yung mga ganito? Mga ganitong eksena sa buhay. Ayan. Kapag nagpartak ka mo ito. Kapansunag ko Kapansunag tumaki. Ayan. Doon tayo nang galing, oh, 'di ba? Nagad tayo. Ayan. Yan siya. Ganyan lang naman ang eksena. Kasi dulumit nga karayan ato yung madingay, di talaga karayan ana. Dulot yung uksot. Laya karayan. Awang besi. Apay Jimmy. Sa tapay. So ayan, maliligo tayo sa ilog. Ilog ng kagandahan. Ang ganda daw po ang ilog dito sa Hindi. Ababaw na. Kasi hindi ka nabagtit ko apo. Amoyo. Kasi hindi ka nabagtit naman ang yung aas. Naman ka mga parang tiglat na. Di ka kami na eh. Ayan, bulbol. Ayan, bulbol. Ayan.
tumbling kataan ni. Laya. Madalim kumana, di bigla umadalim ng tabakalasa. Wasag tumbling pa ikiti. Fresh water po ito kakabsat o fresh water. Ayan, running water. Galing ng jadi. Galing na. Apa na katog pa isog ko kwait ka. Nakatuti agkatayab. Pati yung tape, pati ito. Nakumaka. Lasik. Okay nina. Racing. Nalaba mo lang ito yun. Ano nga tanga po? COVID 2020. COVID, ala, yan. Oh, may mga dumidikit sa aming balat. Ano kaya to kapsat? Dagito yun, ano kaya to mga to? May dumidikit. Nakakahimas-mas pala ang ano pagligo sa ilog. Nekat dagi di pang panunutik na natagsinin. Aga arabistat ka. Cricket ba atoy o ano? Wa atoy. Wa atoy di. Ken. Wa ato lagi. Sila dapat karkaryan na natin. Alinta. Alinta. Kagitin ni Og, tataya. Wala po. Eh, Sila basic kagkagan. Ano kaya yung mga yun, kakabsa? Magkitampay kay Black. Lapit kasi dyan. Yung talikod mo. Awa, ada. Feeding na ito. Ato ini. Ang ako ito makapakwa, makapakansor. Dito siya nang galing o yun, yung mga maliliit. Ang bagito. Nila. Ayan, ganyan lang naman ang view dito. Tan. Malit lang yung ilog dito. Apantan, damdama. So, doon sa mga pang So ayan, nagawit kayo. Tani. Agtudon. Ako mga tumatakaw ito nga bulo. Pero ibalatong lang kumakin putong timata. Ay, gini utong. Yes. Nag-aawit tayo ang tanal pasti, kuwan. Diba? Makapa-refresh ti kuwan. Makapa-refresh ti kuwan. Dati ko sasabat pa yung sa batik kilo. Parang tawa ay kumang. Cute. Makmakan. Amuyo ati kakabsat nila baka abot ata ni BSC. Ato ini makan ka no. Atoy? Amuyo ati kakabsat baka nagatil. Be Ito. Ay oo nga, hinog na siya oh. Parang matamis siya oh. Amuyo ati makan ba atoy? Ay, shit! Ano ata? Para siyang ano, kiwi. Mapoison ka ta. Adyan ni bayabas. Dabo nga na. Ako malati matakaw ito nga prota. Ay, ala agaraw man ninyo ang lulo ko talaga dito.
Sa virgin ka. Tari gatin lagi ti glutang sponsor ti awan lagi kuan. Bandit ka. Teka lang ito ka.